Okay guys, ito nga pala si Huawei Y7 2019. Yun no? Oh. Ito nga yung latest budget phone or entry level phone ni Huawei na Y series. At halos katulad lang to guys ni Y7 Pro 2019. Yan. Pero ang difference lang nito guys is meron siyang fingerprint. At yun na nga guys, excited na ako kung ano nga bang meron dito kay Y7 2019 pagdating sa kanyang specs, features. So yun, check na natin. Okay guys, na-set up ko na si Y7 2019. At ang napansin ko lang dito, syempre itong dewdrop display. And then naka-ceramic texture sa gilid para madali siyang hawakan. At ang napansin ko agad, napakagaan niya. At pagdating naman sa likod, meron siyang dual camera setup. Then meron siyang fingerprint at saka LED. At glossy rin siya, pero plastic pa rin. So yan. Meron siyang power button and volume rocker. At dito sa kabila, meron siyang SIM tray. Sa ilalim, meron siyang dalawang speaker. At sa gitna yung micro USB. At dito sa taas, meron siyang microphone and 3.5mm jack. So yun yung napansin ko lang agad dito kay Y7 2019. So guys, quick specs lang tayo dito kay Y7 2019. Ang kanyang display, meron siyang 6.26 LCD IPS at HD Plus resolution. Meron din siyang pixel per inch na 269 at naka-dewdrop display na rin siya. At ang kanyang chipset guys, na CPU, Snapdragon 450. Ang GPU niya, Adreno 506. At ang kanyang memory, naka 4GB of RAM siya and 64GB of storage. At ang kanyang operating system guys is EMUI 8.2 and Android 8.0 o Oreo. At ang kanyang rear camera, meron siyang 13MP 1.8 aperture, meron din siyang 2MP 2.4 aperture. At ang kanyang front, meron siyang 8MP 2.0. At pagdating guys sa kanyang battery, sasabi ko na pang matagalan talaga to dahil meron siyang 4,000 mAh at ang kanyang color, meron siyang Aurora Purple and Midnight Black. So, ipakita ko na rin sa inyo yung mga sample photo ni Y7 2019.
At syempre guys, hindi mawawala si AppGallery. Syempre si AppGallery guys is pre-installed na sa inyong device. And third biggest app store globally na si AppGallery. So ito lang guys yung masasabi ko kay AppGallery. Meron siyang 4-layer security, napakadaling gamitin, pati na din mag-download ng mga application. At syempre, magda-download din tayo ng mga top application dito sa AppGallery tulad ng Lazada, Facebook, Shopee, at marami pang iba. So far, lahat naman ng mga gusto ko dito sa AppGallery na application, na-download ko na and na-search ko naman siya ng maayos. So, okay na okay si AppGallery. So guys, overall ang masasabi ko lang kay Huawei Y7 2019. Una guys, yung price niya na affordable sa presyo niyang 6,990. At sa pagkakaalam ko, parang nakasale yata ngayon ang Huawei sa Lazada or sa Shopee. At syempre guys, yung design ni Huawei Y7 2019 dahil napakasimple lang niya at naka-dewdrop display na rin siya. And dun sa likod, naka-glossy na at madaling siyang hawakan dahil naka-ceramic texture siya. At magaan din. And one thing na masasabi ko pa kay Y7 is yung kanyang RAM at saka yung storage niya na naka 4GB and 64GB na storage. Dahil dito, hindi maglalag yung phone nyo or maghahang. And wala kang makikita masyado na naka 4GB of storage and 64GB of ROM
na entry-level phone or budget phone. At isa pa, meron siyang pre-installed AppGallery or HMS. So, hindi ka na mamumroblema na mag-download ng mga application mo or mag-download ng mga games. Siyempre guys, panghuli yung kanyang battery dahil naka 4000 mAh siya at 10 watts fast charging at halos kayang umabot niya ng hanggang isang araw pagdating sa browsing, social media at konting games. So, hanggang dito lang guys. This is Off Tech Review. Thank you for watching.